Hi guys, good morning. It's Friday morning and all the schools are suspended, so no more school. Kala don't have any school, and we don't know when when the schools open again because of coronavirus. And here, when you're from Gindolman or another barangay, another town, we have checkpoint and you have a nurse and a doctor there to check their temperature. It's really getting strict here guys because of the corona. Already 2 days that daddy is not here. It's so boring without him. So this is our painter. He put the epoxy here because already have a crack. This one no cracks, but the other part have a cracks. See that? See that? See that one? They put some epoxy on it to fix it. Because if you will not put epoxy, the aircon you just wasting the aircon. Namday ka hilba dyan ito eh. Ako dagang hilba mo, di ba? Kikan magunis kalula. Kaning agahang gikon ani, ingan nila. Matay na sugo din Ay mo. mo. Pagdaw niya dagang lisuma, magtanong ka dito. Pwede na siguro sa pupuan na yun. Nalaos na. Okay na, nangalaos na. So kaniya butangan ni siya epoxy niya, pintalan ug gutro. Okay. They will put epoxy Kanina and niliho ka kahoy. put again. He said that happened because the wood is still not dry. You know, when the window, the wood is still not dry. So the wood is he said is moving because still not dry. And that's it. She's going to fix it. Bisan mo lang sa amin kadabuntag mo ganina. Ah. Mapapalit ang skin ko pambe. Arang mula na mo mo di sa gulon. Kanina Sige papalitag. arang lang manin ah. Papalitag skim put ni kuan. Kato skin ko tan mo buto to. Sila ka sako. Sa kala ko la. Sako okay. Yes, what? Still have still not. Oh, saka init siya na ma. Naa. Lambo ra bag orchid ng ilang kuan. Nalaos pod. Init pa sad kayo man no? Marso pa gani. My mom said it's already hot. Dere, ang tinanom. Ano sa ba orchids? Agumay, natag niya tilinda. And this is tender and this labor in the gate.
Asa na mas Pilipina? Bawang kita ron doon. We already have a quotation for the gate, you know. The gate is already, how much is that? For only the gate is already 130,000. The fence is 110. It's really expensive. Kanang yeah. Mo man ni simintoon man ninyo din hino. O tama ra pud ang poste ma'am. Okay, ayaw na siminto diri sa kilid ha kay butang na ninhog buwak. Oh, di mo kasi di pa daga. I told him guys that don't put cement here because I'm gonna put the flower. Look at that. Flowers really growing. Siminto ba kang hindi dati? Baka na po to, dito po itong trabaho. Ha? Ma? Saan naman? Ay, kasi mo, kanino? Maraming sa sinawa. Buling ka po ni. Wag dali ram siguro ni makuan mo. Ah, okay. Ay, namatay. Ay, bis na mo. Ang ano, maning namatay mo ni Sam. Yun, siguro ni Sam no. Dira ako na sa may. Di ang chukin mo ko ani. Kani man yung log na. Balik pa siguro na siya. Eh. Balik siya. Ay, namatay naman yung pinakaudlot. Hindi sapot ko siya. Kay? Nako ni. Bakit man nagsilingan kung tara nga. Nilibak ko dito taluhan ko patalon babla. Okay na. Baus. Pilipina. No, wag yung kontra. Sino mo yung kontra kabuutan ng Pilipina? No. Ano bang dugo? Ilibak siya? Nagisapot siya. Sapot ni. Ano na ko dito. Ay, sa kuan jud oh. Sa Yo, dili. yo jud. I don't know what happened to this guy. Ayo. He's dead. Seems like. Ano sa may? Basta ka na. Pero ni kuan man siya man, Motubo niturok. motubo. Niturok man siya man oh. Na. Basig na yung salingsing anak. Salingsing siguro nga. Mo bitaw ka Saan ni sila ang dahil kakatubig? Aircon. Nagkakagir ko na eh. Ganda, si Pandang kaila. Arte ba na? Nadok maya na maitom. Dali sila sa. Napasam! Kasi kontang Pilipina? Kamu udah bisa sa puton kan burung untuk makayang tao? Pina. Malarot ba yung nang punon ano? Ayaw na! Ano naman ko? Okay, malarot na yan. Punuan. Di ko na siya. Kod ko lang ganda. Kaputon din ko siya na. Ako sarang ko. Lajay, lako ki. Balik ka ko. Bisa pa ko ko ko. Kaputon tapos siya mga sako. Gisapot ko na siya, mamanilhig ko na siya. Ay, sura din ang sako. Ay, diyan ta na yung gibali o kay handa doon. Matanom din eh. Aw, wow, sa may dito no kana? Bao, Upalitin mo sa may gibali. punuan. Basig ka na sa itanon. Mabasin. Nice, ba? Sura din. Karima, nice man din ah. Pilipina di ay Sa puton. Manilhig. Nilig daw nila. di tayo na. Manda pa din. Handbutan din. Ito siya na. Mabuhi na. Pabuhilit ka na, ita naman ni Samay. Kasi naghatag mo itong tunog-tunog ka buwak, Sam. Ikaw rin nagsalit ito? Kato ba mong gidang natunog ka? Kuan ba ka diyan ko sa una katungno ko na. Marina mo kita. Oo, mo lagi. Kani yung nalagid po ko sa may kumbal. Nakuha ko dali kay istorya sa Marina sa una. Nagdawat ko sa una na namatay. Ay, na, kaya na sa wala? Oo, kaya na. Gagawin ko dumog. Ah,
Buto nga, kaya ba ako mawalibuak ka? Nice man. The stainless fencer, guys, is how much? 5,500 per square meter. And because that one is so long, it's like 2 meters. Right? 2 meters, I think. I think so. And this, all of this pen costs 107,000 just from there until here. And then the gate is 130,000. It's a lot. And I tell Anthony that maybe, you know, maybe the gate just can make like wood, you know. I don't know. He still has to think it first. Flower. I like this one. Our neighbors give it to me.